Hi guys, magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-OFW, mga kabayan ko dito sa bansang Saudi Arabia at sa mga ka-OFW sa buong mundo. Sa ngayong araw nga ay magbibigay tayo ng panibagong updates dahil kagabi lamang, March 8, 2020 ay naglabas nga ng panibagong advisory ang Philippine Embassy sa Riyadh. Nilinaw nga nila ang ilang mga kumakalat na balita at mga anunsyo dito sa bansang Saudi Arabia, partikular nga sa mga anunsyo patungkol sa mga travel ban na ito. Ito nga ang kanilang paglilinaw. Basahin natin isa-isa at alamin kung ano nga ba ang kanilang clarification sa mga issue dito sa bansang Saudi Arabia patungkol sa issue ng coronavirus or COVID-19 sa bansang ito. Ito na nga. At bago pala ako magpatuloy sa anunsyo ng Philippine Embassy dito sa Saudi Arabia, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo na ang video na ito ay ginawa para makapagbigay lamang ng impormasyon sa aking mga kababayan dito sa bansang ito at sa ibang kababayan ko sa buong mundo na walang ibang access sa impormasyon kundi ang YouTube lamang. Ang video po na ito ay hindi pananakot sa bansang Saudi Arabia gawa nga ng pagkalat ng coronavirus sa bansang ito, kundi ay pawang pagbibigay lamang ng updates at impormasyon sa aking mga kababayan. Ang video po na ito ay walang hangad na paninira sa Kingdom ng Saudi Arabia. Basahin na nga natin ang anunsyo ng Philippine Embassy dito sa bansang Saudi Arabia. Ito nga ho ay ang Public Advisory, PA number EBB21-2020. Advisory on the Coronavirus Disease COVID-19 Situation in Saudi Arabia. Jeddah, March 8, 2020. The Philippine Consulate General in Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, wishes to inform the Filipino community that the Saudi Ministry of Interior, as reported by the Saudi Press Agency, issued the following guidelines on March 6, 2020. Number 1. Entry to the kingdom by arrivals from UAE, Kuwait, and Bahrain will be temporarily restricted to King Khalid International Airport in Riyadh, King Abdulaziz International Airport in Jeddah, and King Fahad International Airport in Dammam. This policy came into effect 11:55 p.m. on March 7, 2020, Saturday. So sa number 1 nga po ay gusto ko lang linawin na ito ho ay hindi travel ban. Kung ikaw ay manggagaling sa UAE, Kuwait o Bahrain, hindi ibig sabihin na ikaw ay hindi napapayagang makapasok. Kundi ang mga travel mula sa bansang ito ay limitado lamang na makalapag o makarating dito sa bansa sa tatlong airport na nabanggit, ang King Khalid International Airport sa Riyadh, King Abdulaziz International Airport dito sa Jeddah, at King Fahad International Airport sa Dammam. Inuulit ko nga, hindi po ito travel ban, kundi nililimitahan nila ang mga biyahe mula sa tatlong bansa na ito na makalapag lamang sa tatlong airport na nabanggit. And number 2, entry through land ports between the Kingdom and UAE, Kuwait, and Bahrain will be confined to commercial trucks only. So yung sa mga tumatawid po sa border, gawa nga ng katabi lang ang mga bansang ito, limited lamang ang mga makakapasok. Ang mga commercial trucks lamang ang makakapasok at ang mga private cars na gustong pumasok, hindi po muna makakapasok. Number 3, holders of new or exit re-entry visas from countries determined by competent Saudi health authorities to have ongoing community transmissions of COVID-19 must submit polymerase chain reaction PCR laboratory certificates proving that they are free of the virus. This only applies to those who were in those countries in the last 14 days prior to entering the kingdom. Saudi embassies in the affected countries shall identify the laboratories that will be authorized to issue the PCR certificates. As of March 2, 2020, the Saudi Center for Disease Prevention and Control identified the following countries to have ongoing community transmission of COVID-19: China, Iran, South Korea, Japan, Singapore, France, Italy, Germany, India, Malaysia, Lebanon, Pakistan, Azerbaijan, Afghanistan, Iraq, Egypt, and Algeria. Alright, so sa item number 3 nga na ito, kung ikaw nga ay merong visa. Okay, so sa item number 3 nga po mga ka-OFW, nabanggit dito na kung ikaw ay visa holder bago man or exit to entry, ay kailangan mo mag-secure ng PCR or polymerase chain reaction certificate na magsasabi na ikaw ay free from COVID-19 virus.
Ito nga ay kukunin mo sa bansang pinanggalingan mo, halimbawa sa Pilipinas, bago ka lumipad o bago ka pumunta ng Saudi Arabia. Sabi nga dito, kung ikaw ay nagtagal ng 14 days or 2 weeks sa bansang iyon, bago ka lumipad, kailangan mong mag-secure o kumuha ng PCR na ito or medical clearance. At ang sabi nga, tinutukoy pa ng Saudi authorities kung ano ba ang mga authorized clinics or agencies na pwedeng magsagawa ng test na ito. As of today, March 8, wala pa hong nilalabas na anunsyo o update ang Saudi authorities patungkol dito sa listahan ng clinics. At ang sabi nga nung March 2, tinukoy ng Saudi Center for Disease Prevention and Control ang mga bansa na merong patuloy na pagkalat ng COVID-19 or novel coronavirus ay ang mga bansang nabanggit ko nga, ang China, Iran, South Korea, Japan, Singapore at iba pa. Dito hindi po nabanggit ang bansang Pilipinas. So isa po yan sa mga dapat nating clarify kung dapat bang kumuha ng PCR certificate kapag ikaw ay galing sa bansang Pilipinas. Dahil nga ang Pilipinas ay wala sa kanilang listahan ng merong active transmission ng coronavirus. At isa pa nga sa mga inaantay nating updates kung ang mga kababayan natin na nasa Pilipinas ngayon ay dapat bang mag-secure ng PCR na ito bago pumunta o bumalik dito sa bansang Saudi Arabia. Hindi pa nga itutukoy ng Saudi authorities kung ang RITM nga ba or Research Institute for Tropical Medicine ang isa sa mga approved na ahensya nila para magsagawa ng clearance or PCR test na ito. At kung meron man na pong ma-receive na update, gagawa po tayo ng panibagong video para dito, para naman malaman nyo ang mga updates patungkol nga sa PCR na yan. Pagpatuloy natin ang anunsyo ng Philippine Embassy dito sa Saudi Arabia. The consulate in coordination with the Philippine Embassy in Riyadh is already exerting efforts to secure from the concerned Saudi authorities the updated list of countries determined to have ongoing community transmissions of COVID-19. As of March 7, 2020, passengers of flight coming from Manila were not being asked to present medical and laboratory certificates prior to their entry to the kingdom. So as of March 7 nga, so nabanggit nga dito na patuloy pang inaalam kung meron mga panibagong listahan mga bansa na merong active transmission ng coronavirus para nga ma-determine kung kasali ba ang Pilipinas na magpresenta o kumuha ng PCR na ito. At sabi nga noong March 7, 2020 ay wala pa rin hong hinahanap na PCR sa ating mga kababayan na bumabalik papunta ng Saudi Arabia. So antabi lang tayo sa updates patungkol dito. Pagpatuloy natin, the consulate wishes to stress that travel restriction guidelines issued by the Saudi government and the other competent authorities constantly change depending on the developments on the ground. In view of this, consulate advises Filipino community to consider the following. Number 1, temporarily postpone non-essential trips to the Philippines unless the traveler is going on final exit or is not expecting to return to the kingdom anytime soon. Number 2, if the trip to the Philippines is absolutely necessary, the traveler is advised to book a direct flight when returning to Saudi Arabia. So isa nga sa recommendation nila, kung hindi naman ganun ka-importante ang pag-uwi ng Pilipinas, ay ipagpaliban muna natin ito at nire-recommend nga nila na ang umuwi lamang ay ang mga mag-final exit na. At sa pangalawang advice nga nila, kung magbubook kayo ng tickets, kung sakali man kayo ay bakasyon lamang sa Pilipinas at babalik ng Saudi Arabia, magbook kayo ng direct flight. Iwasan daw pong magbook ng may mga connecting flights sa ibang bansa. Number 3, avoid traveling to the countries with confirmed cases of COVID-19. So advice nga nila na iwasan munang magbiyahe sa may mga matataas na bilang ng cases sa iba't ibang panig ng mundo kagaya nga ng China, South Korea, Iran, Italy at iba pa. At panghuling recommendation nila, closely monitor the relevant announcement that will be issued by competent authorities. Example, Saudi Ministry of Interior, Saudi Ministry of Health, General Authority of Civil Aviation, or GACA, and International Air Transport Associations, IATA, and by the Philippine Embassy in Riyadh and Philippine Consulate General of Jeddah. So syempre sa number 4, ina-advise nila na kumuha lamang ng mga legitimate information mula nga sa mga ahensya na ito sa bansang Saudi Arabia. Dahil nga maraming nagkakalat na paiba-ibang impormasyon sa internet or sa social media. So siguraduhin natin legitimate ang ating mga sources na pagkukunan. Kagaya nga nitong Philippine Embassy o Philippine Consulate dito sa Jeddah, Saudi Arabia. So ayun nga mga ka-OFW, mga kabayan ko. So far, as of today, March 9, 2020, ayun po ang latest update natin mula sa Philippine Embassy patungkol nga sa mga travel ban at patungkol nga sa novel coronavirus dito sa bansang Saudi Arabia. So, sa mga nagbabalak magbakasyon dyan, nire-recommend nga ng Philippine Embassy na i-reschedule o i-hold muna ang inyong bakasyon dahil nga maaring mag-iba ang anunsyo ng Saudi authorities.
gawa nga na meron tayong mga positive cases dito sa bansang Saudi Arabia. At kung ikaw man ay nasa Pilipinas at naka-schedule bumalik sa bansang Saudi Arabia, antabay lang ho tayo sa updates mula sa Saudi authorities at Philippine Embassy sa Saudi Arabia kung kailangan bang kumuha ng PCR mula sa Pilipinas, dahil nga ay kino-confirm pa po ng ating embahada kung kasali ang Pilipinas sa mga dapat kumuha ng PCR dahil wala ito sa listahan na inilabas noong March 2, 2020 ng Saudi authorities dito sa Kingdom. At sa mga nagtatanong kung saan makakuha ng PCR kung sakali mang ang Pilipinas ay kasama dito, isa po sa mga nagsasagawa ng test na ito ng PCR polymerase chain reaction ay ang RITM or Research Institute of Tropical Medicine sa Muntinlupa sa Manila. Pero sa ngayon, ang anunsyo ng RITM mismo ay sabi nga sa ibang balita, hindi sila nagsasagawa ng test kung hindi ka kabilang sa mga persons under investigation sa Pilipinas o di naman kaya meron kang mga sintomas ng COVID-19. So isa po yun sa mga malabong bagay na dapat nating iklaro mula sa Saudi authorities at ating embahada dito sa bansa. Kung ang ahensya ba na ito, ang RITM, ay maaaring magsagawa ng PCR test na nabanggit.